Morning mga kabindors, narito tayo kay Nanay Berta kasi nabalitaan ko na umuwi na daw si Grace. Tatanungin natin si Nanay kung ano ang nangyari kay Grace at saka kay Ginilid. Ito, narito na tayo kay Nanay. Good morning Nanay! Narito si Nanay, nakaupo dito. Kumusta Nanay? Nagigising lang. Nagigising mo lang? Nabalitaan ko na dumating na daw si Grace. Oo, dumating kagabi. Nagulat na ako eh. Tulog na tulog ako. Bigla akong ginising. Tapos, mamaya-maya, dumating din si Tate. So, sabi, pinakiusapan ko siya. Sabi ko, iyahatin sa ospital kung maaari pakialalayan niya kasi sa kanya nakikinig. Pero nang dumating si Grace, hindi kasama si Ginilid? Hindi, siya lang, nag-iisa lang. Tinanong ko, asan si Ginilid? Sabi niya, ayaw na lumakad eh. Napagod na yata. Ayaw na raw sumama sa kanya. Ayaw, sabi ko, ayaw na maglakad? Ayaw na, siguro pagod na pagod. Oo, na. Oo, siguro. Kasi nakarating daw sila sa Carousel eh. Hmm. Eh malayo, alam ko malayo yun eh. Kasi kayo na rin ako dun eh, malayo yun. Mga libreng sakay kasi yung Carousel. Sa EDSA yun eh. Oo. Oh. Eh ngayon sabi ko, eh bakit hindi mo pinilit sumama sa iyo? Eh anong mangyayari dun? Hindi naman yun marunong magsalita. Hindi makakausap. Paano mangyari dun? Sabi niya, eh huwag ko eh. Ayaw niyan lumakad eh. Gusto niya lang maupo dun eh. Pagod na yung tao. Siguro. Eh mamaya, dumating naman si Tate. Sabi ko tawagin na yung ano, pinag-usapan ko pag-alalayan. Kasi si kanya nakikinig. Sabi ko, pag-alalayan niya hanggang sa ospital. At saka pag makaawa na sila kung ayaw ipasok. Ipapasok yun dahil wala sa sarili. Kaya pag makaawa na kayong ipasok, sabihin nyo na ganito yung kalagayan ko kasi hahanapan nyo lang magulang. Sabihin mo, wala ko siya kasi mulit ako ng ipasok. Wala. Ito pinapakumpine ko nga dahil sa hindi na makakontrol eh. Eh kung nandito siya, lalong walang mangyayari sa akin. Baka lalo akong ma-stress. Mamaya-maya, tulog na tulog ka, gigisingin ka, biglang dadabutin yung hinihinga. Ay, nakakahimik ang lagi ko. Oh. Ay, sabi ko, ayun, nakakaala ako sa ate ko. Sumama naman. Kasi pag yung sa anak ko, itapot sa anak ko yun eh. Oh. Eh, makikipagsigawan lang yun, makikipagmurahan hanggang sa masasaktan mo. Siyempre, iba yung utak nun. Hindi ko sumama naman. Hanggang ngayon, wala pa sila. Ah, hindi pa sila, si tira pinaka-uwi? Hindi pa. Ewan ko, siguro maraming pasyente. Ganun kasi po maraming pasyente tsaka konti ang doktor. Gabi kasi. Pero ngayon, maasikaso na yun. Wala bang malinis na impormasyon nanay na sinabi ni Chris kung saan talaga si Ginilid niya iniwa? Ini-interview nga siya ni Ate Faye kung nasaan. May sinasabi siyang nasa SM, pinaupo niya daw sa SM. Pero siya sinasabing na sumakay sila sa Carousel, malayo yun. Alam ko malayo. Eh, ayaw na raw lumakad. Hindi na sila ayaw na sumunod sa kanya. Iniwan niya na. Sabi ko, bakit kasi naisipan mo pang puntahan si, ano, si Jenny Lynn? Sabi niya, wala lang. Pinukumusta ko lang sana. Ay, sumama sa akin. Dito daw siya nakaglakad sa kanya. Yan sa highway. Pumunta sila ng highway. Kaya pala sumakay, hindi natin mahanap dito kasi ang layo pala ng pinuntahan. Layo pa lang kung saan lang punta. Pero, di ba nakikinig ako sa gabi ng radyo? Maraming ipinapanawagan doon yung nadadaanan ng mga DSWD, ng mga ganyan. Sa pag-iisip, inaano nila yun sinasabi. Kung may radyo kayo, pakinig kayo sa DCAS, binabalita yung mga ganyan na natagpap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 agp
mayroon naman contact number eh. Sinasabi naman, sa pinakikinggan ko marami, sampu yata yun ng mga wala sa sarili ko. Nanadaanan ng DSWD. Inipon nila sa isang DSWD sa Maine, sa Maynila yata yun. Pero mayroon naman cell number eh. Pero inano ko na yan na ipinost ko na sa Facebook lahat. Yung larawan doon ni Grace at saka larawan ni Jenny. Sabi ko, pakikundak naman ako kung sino mang makakakita dito sa kanila kasi ito dalawa ito wala sa sarili. May mga depression. Sabi ko, makontak niyo ako itong number ko. Eh, binigay ko doon sa Facebook ko. Si Grace, ganyan yan. Alis ng alis. Minumuna daw niya yung ano doon sa karapatan. Yung ano doon, yung Kapitan Del Barrio. Kaso, hindi naman siya hinahatid sa mental doon. Inuwi siya dito. Kaya nagpatulong kami dyan sa barangay na pagamitin ang sasakyan. Yung nang naghatid sa kanila kagabi. Yung ano ng barangay. Yung sasakyan ng barangay. Baka mamaya na dito na yun. Baka sila si Lynn, si Gito, si Ate. Kawawa naman si Ginilin. Kung may malinis lang na impormasyon sana kung saan talaga niya iniwan, pupuntahan ko sana. Eh, wala man malinis nga na yun na sinabi kung saan talaga niya iniwan. Kung saan lang sila naglakad ng lalaki. Kasi maano tayo sa kahanap, kasi maluwag yung Maynila. Oo, ang laki ng Maynila. Saan mo ngayon? Diyak nahahanapin. Saka yung mga carousel na yun, nalalayo, no? At ang Paranaque yun, nasa ano, ayaw ko si Pami na yun. Lahat, lalakad lang yun. Ang mga paa niya, puro paltos. Makalalakad. Ayan, ayan. Ayan talaga, iiwanan nga talaga si Ginilin kasi si Ginil madali mapagod yun eh. Sa kunting lakad lang yun na medyo matagal, naku, ano na, pagod na, uupo talaga yun. Ay siya, hanggat may karsada, lalakad yun. Kahit kaltos-kaltos na yung mga sakalan. Mabuti naman, nag-alagad yung barangay na nagpadala agad yung sasakyan. Galit na galit niya yung anak ko. Mga perwisyo kayo, ginagawa niyo. Pag-iisa mo na, hindi mo naman maitapon yung kapatid mo yan. Hindi naman natin gusto yan. Sino ba may gusto ka niya? Kaya nga. Eh, hanggat na ang pahinga ko, yan ngayon nakatulog na ako magdama. Ang pahinga ko, ngayon makakapahinga na ako. Pero kung nandito yan, sa labas lakad nila, hindi rin ako makapahinga, hindi rin ako makakatulog. Dahil para kang lagong binabango. Sabi ko kay Ate Pe, ako ang maitutulong ko lang, ipinalangin si Jenny Lee. Yan lang talaga kasi hindi naman ako makagala. Kaya nga nanay, naawa nga ako kay Jenny Lee na napunta siya doon kasi hindi talaga marunong makauwi yun. Pag yan ay... Na, nandito na, natahimik lang yan. Eh, kita mo naman ang laki ng katawan ni Grace. Ang ano ay kung mapag-tripan dyan sa karsada. Kaya nga, kasi... Ano yan? Yan, napag-tripan yun, nako. Siguradong walang makakarescue sa kanya kasi... Mabuti na lang, kahit saan magpunta, talagang umuwi talaga. Nakarating na yan sa Tanay, sa Pasig. Pero may oras talaga nakaka-uwi. Nakaka-uwi kung pumupunta sa mga pulis, sa mga DSWD. Sinasabi niya, pakibalik niyo nga ako sa nanay ko. At hindi niya nakakalimutan ito ang address dito. Ang importante lang, alam mo yung address na iuwian mo. E kaso si Jenny Lynn. So, walang alam talaga yun, si Jenny Lynn. Yun ang nakakaawit. Pero kung ano lang, malalapit lang nanay, ito lang sa tindahan lang, papuntahin mo, makakauwi yun. Alam ko na makakauwi yun, utusan mo sa tindahan. Pero kung malayo. Ayan po nanay, di man natin pwede na kasuhan si
stress kasi parehas na sila may ano, may wala sa tamang pag-iisip. Kaya nga, anong sana ako? Puntakin na sana ako kung sino man ang makakakita po kay Ginilin dyan sa mga lansangan kasi iniwan nga ni Grace. Eh, sabi ni nanay, ang sabi ni Grace, ayaw na daw maglakad ni Ginilin, siguro napagod na. Kaya hindi na naisama pa uwi. Si Grace naman ngayon, mga kabindos, inagad-agad nila din dahil hindi yun sa, ano, sa mental. Nag-utos si nanay kay katerapi na talagang madala doon kasi lumalala na ang sitwasyon ni Grace. Ay, wala na ng damit. Dumating ko gabi. Ah, wala na. Nakatube na lang. Wala na ng damit? Oo. Kung suot niyang bestida, ewan ko, hindi niya na alam kung saan nagpunta. Pero may ano pa naman, mayroong short, naka-short pa siya. Saka naka-tube, naitim. Kasi nung umalis yun, susun-susun ang damit. Nung bestida, ayun ko, wala na. So, eh kung ganyan, naglalakad ka sa kalsada, madilim, di ba? O anong may nasalubong pang mga halangin yung isip. Anong mangyari sa iyo? Pero yun talaga, matagal na naglagay niya. Hawa ng gusto. Kalalangin na ito ng kabindors ang nakuha nating impormasyon kay nanay kasi si Grace na nakarating na dito. Di ko na alam kung ano ang aking gagawin pa na mahanap ko si Ginilin kasi ang impormasyon di walang tamang lugar talaga na iniwanan kung saan iniwanan si Ginilin. Eh kung may eksaktong lugar lang sana na nasabi si Grace kung saan pa maaring mapuntahan ko at hanapin ko doon. Walang tamang explain ni Grace kung saan talaga niya naiwan si Ginilin. Yan mga kabindos ang ano natin. Kahit na masyado tayong nag-aalala doon, eh wala tayong magagawa kundi yan lang, hanggang dyan lang na pag-aalala. Mag-aantay tayo. Mag-aantay tayo ng kung sino man ang makakita kasi nag-post na ako sa Facebook, sa YouTube. Sana naman ay matawagan tayo kung sino ang mabubuting puso na makakita doon sa pinag-iwanan ni Chris. Sabi ko nga, dapat ko siya na lang sana nang ang umalis. Kaya nga, kasi man, marunong man siyang umuwi, ano? Oo, siya nakaka-uwi siya. At saka marami siyang alam. Oo. Pinagmumura daw yung kapitan sa Valenzuela. Yung ginawa ng Valenzuela, pinahatid siya rito. Sana yeah. Nga, sabi ko nga, sana diniretso na nila sa mental. Kaya nawala ulit ng isang gabi magdamag. Yan, malaki nga ang stress namin dito. Ito si nanay, mga kabindos, ito nagpapagaling pa ito. Yeah. Ito, na tapat naman na sinumpong si Chris yung nag-aalaga sa kanya. Nung, binanong nga ako dyan, sabi, binanya niya ako, muntik lang ako na yan ito si nanay, medyo nakaka-recover na siya. Kasi oo, nakakalakad-lakad na siya, nakakalabas na dito kasi nakaano na siya sa kanyang pagkakasakit nung nakaraang buwan. Yan naman, tumapat na naman na si Chris naman ang sinumpong. Yan na. Buti na lang, medyo nakakaganito na ako. Tayo-tayo na. Bago
pinabutan ng matinding sumpo. Kahapon galing ako sa ospital eh, nagpatira ko. Sa Martes ulit. Ah, kagagaling mo lang nanay kahapon sa ospital. Sabi ko nga, sana huwag umuwi ng alamanin. Mabuti gabi na umuwi na dito na ako. Dahil kung wala pa kami, mag-iingay lang yung dito, matikip pa kami sa mga bata. Yung kasi habang sinasagot mo, lalong nagmumura kung ano-ano sinasabi mo. Yan mga kabindos, hanggang dito muna ang ating update kay La Grace at saka kay Ate Ginilin. Antayin lang natin mga kabindos kasi wala tayong magagawa kasi malayo ang pinagdalhan kay Ginilin. At saka hindi malinaw ang impormasyon ni Grace. Sana kuya pinaalam mo din sa mga kapatid nila. Alam na ng mga kapatid kasi tinawagan ko na. Nanawag. Para kung ano, tingnan-tingnan din nila. Alam na ng mga kapatid kasi tinawagan ko na, nanay. Ayan, maraming salamat po mga kabindor sa inyong pagsubaybay. Kaila Nanay Berta at saka Grace, Ginilin. Thank you very much.